Hello guys, good afternoon. So today, actually, by the way pala, I'm Christine. Sa mga hindi nakakilala sa akin, welcome sa ating channel. And today, kasi ngayon ay crisis, no? Dahil sa lockdown, dahil sa virus, ganyan. So naisipan kong i-share ito kasi alam niyo naman, yun naman yung ginagawa ko lagi, nagbabudget. At gusto kong i-share itong mga ginagawa ko ngayon. Kung ano yung mga kailangan natin ngayon na ganitong crisis, yung lahat ng tao, nagpa-panic buying, ganyan. Tapos, yun nga, yung lagi ko nababasa na yung mga mayayaman, nagpa-panic buying sila. Pero tayo, na nandito tayo sa baba, is puro lang tayo panic, wala tayong buying. Diba? Pero ayaw natin ng ganun kasi syempre gusto rin natin makapaghanda. So ngayon, magluluto ako ng aming specialty, syempre yung munggo. Naisipan kong i-share sa inyo kung ano yung mga kakailanganin natin. Sensya na, baka nakalat yung iba po kasi yung mga stocks na rin kahapon na ginrocery. Ano yung mga kailangan natin kung alam mo yung gipit na gipit tayo sa budget, which is doon ako magaling kasi syempre dumaan ako sa point na talagang wala talaga kaming hirap kaming kumain o bumili ng pagkain namin. So naisipan kong okay, i-share ko sa inyo kasi hanggang ngayon ganun pa rin naman, walang pagbabago yung aming kinakain. Ganun pa rin. Kasi ngayon gusto kong i-share sa inyo kung eto sa mga nagtatrabaho na mga employee na hindi na nagtatrabaho ngayon kasi syempre dahil sa virus, ganyan. So nakapag-stop kayo tapos wala kayong pera. Pero syempre, in-expect ko na meron din naman siguro kayong naitabi kahit konti. So ngayon, i-share ko sa inyo kung ano yung mga kailangan bilhin at kung ano yung mga mas kailangan na bilhin. Kasi yung iba, nagpa-panic buying, bumili ng alcohol, tissue, wipes, sanitizers, Zonrox. Ang daming nagpa-panic buying noon, which is hindi naman yun yung kailangan natin sa ganitong sistema, sa ganitong sitwasyon ngayon. I feel like hindi talaga yun yung kailangan natin kasi ang advice ng government is just stay at home, okay? Hashtag stay at home. So, yun yung maitutulong natin sa gobyerno. Pero syempre, ano yung gagawin mo sa alcohol? Hindi mo naman makakain yon. Ano yung gagawin mo sa tissue? 'Di ba? So, hindi siya talagang kailangan natin. Kailangan natin siya in a way na parang para mas maging malinis tayo. Pero, mas kailangan natin yung pagkain. So, wag kayong mag-panic buying dun sa mga alcohol or something ganyan. Pwera na nun sa mga binibenta yung alcohol overpriced, okay? So, feeling ko, kasi ako hindi naman ako nag-panic buying sa mga alcohol or something. Yung nag-start ka na nag-panic buying, talaga namang nagulat ako sa mga tao, bakit sila nagpa-panic buying sa alcohol. So, 'di ba? Hindi naman yung kailangan natin ngayon. Kailangan natin ng pagkain. Kasi syempre, paano tayo magbuhay kung wala tayong kakainin? So, kailangan natin ng emergency food. So, ngayon, dahil magluluto ako ng munggo, dami ko na sinabi, no? Pagpapakita ko sa inyo kung ano yung mga talagang basic na kailangan natin para mabuhay sa ganitong sitwasyon na alam ko maraming mga kababayan natin na talagang nahihirapan naman talaga sila na mag-survive kasi kailangan talaga nilang magtrabaho, diba? So, I really do understand nung mga tao na nakikita ko na talagang nagtatrabaho sila kasi wala naman talaga silang choice, diba? Kasi wala lang silang kakainin kung hindi sila magtatrabaho. So, they need a full support dun sa government. Talagang supportahan sila dun sa pagkain nila, diba? So, now, isa sa mga sobrang kailangan talaga natin is number 1, syempre Pinoy tayo, diba? So, ano yung kailangan natin? Palahit muna tayo kahit hindi naman kaliwanag. Ang pinakauna-unang kailangan natin, guys, is bigas.
yun dapat tayo mag-panic buying sa bigas. Pero no need naman talaga mag-panic buying. Pero yun yung pinakauna-una natin dapat na bilhin. Kasi tayo naman, mga Pinoy, hindi tayo nabubuhay kung walang bigas, diba? So, importante sa atin yung bigas. And nabilib ako, nung nasa balita, nakita ko siya na he is a construction worker, pero talagang na-manage niya na nung alam niya magsa-stop na yung work niya sa kanyang boss dahil nga sa lockdown, bumili na siya ng isang kabang bigas. O, diba? Nakakabilib yung gano'n na talagang inuuna niya kasi okay lang daw na walang ulam kasi yung ulam makikita mo naman pwede ka naman ulam ng toyo, 'di ba? Makaka-survive ka na sa ganun, 'di ba? Basta importante may bigas. So eto nga, meron tayong bigas dito. So kahapon pinakita ko na sa inyo na ito yung bigas na binili natin at madumi yung floor natin. Ito yung bigas na binili natin. So kung magtatanong kayo, ito yung bigas is 950 pesos. Nasabi ko na to kahapon sa haul ko. And isang 25 kilos ito. Ito yung pinakamura doon sa Pure Gold. I think this is from Thailand. Thailand ata ito, hindi ko sure. Pero masarap to na bigas. 950, meron din to sa SNR. Pero syempre, yung mga kagaya ko na ordinaryong tao naman, hindi naman tayo nagbubili sa SNR. 'Di ba? So, meron ito sa Pure Gold. So, Pure Gold naman, very accessible naman yon. So, pwede kayong bumili doon. So, NFA is fine. Pwede kayong bumili ng NFA. Pero, mura pa rin naman talaga to. So, ayan. So, kinuhanan na namin, kaya medyo konti na lang yan. So, yung bigas, alam natin na sobrang importante nun. So, yun yung unahin natin, guys. Okay? Yun yung pinakauna-una nating bilhin. So, ako talaga, si Papa kasi yung pinabili ko niyan. Hindi yan kahapon na binili ko sa hall. Kasi, nung si Papa yung pinibili ko niyan nung isang araw. Sabi ko sa kanya, bumili na siya ng bigas. Ng isang sako na ganyan. So, next. Siyempre, hindi mawawala yung mga dilata nandyan sa ibabaw. Hindi kasama yung cowbell. Kasi yung cowbell, ano na yan, para pang sala na namin yan. So, eto, hindi to sponsored video, okay? So, eto yung mga ganito, yung kailangan natin, pang emergency. So, 'di ba? So, kailangan natin to, pero wag namang araw-arawin natin kainin ito, guys, itong mega sardines. Ito ay for emergency lamang, kung talagang ubos na yung ulam natin. Kumain mo na kayo ng ibang mga ano. Ito talaga, pang ano lang talaga to, emergency purposes, okay? Lalo sa ganitong sitwasyon na medyo mahirap bumili ng pagkain sa labas, ayun. So, importante itong mga sardinas kasi mas mura to eh. Ito mga ganito, mga beef loaf. Ito kasi hindi ito matagal masira. Matagal tong masira. Hindi ito matagal masira. Matagal tong masira. Kaya mas maganda yung meron kayong stock na beef loaf or mga dilata. Ayan. Hindi ko ina-advise yung Argentina kasi hindi naman to common na binibili ng mga typical na mga Pinoy. Diba? Binili ko lang to kasi wala na akong choice. Ito na lang yung natira doon na medyo ano. Pero maraming alternative na mga corned beef na makikita nyo sa grocery store. Pangatlo, syempre sinabi ko na sa inyo, depende ito case to case basis. Pero kami sa pancake, ginagawa namin siyang umagahan. Pero pwede namang hindi namin kaming umagahan kasi ginagawa namin siyang snacks. Ito, mami akong stock ng mga flour nandiyan pa sa baba. Ang ginagawa namin, guys, nakapakita ko na to sa vlog, pero parang sa isahan na lang, para at least, diba? So, mga hindi nakapanood nun. Ginagawa namin, niluluto na namin to. Ayan. Para meron na kaming makain anytime, kasi si Hagid kumakain talaga nito, si Papa, ganyan. So, anytime, niluluto na namin to, para anytime meron kaming makain, just in case. Kasi, ayan o. Kasi, diba, magkano lang yung harina, Diyos ko, kayang-kaya yun, 20 pesos ang half kilo. Ilan na yung maluluto mo doon, 'di ba? Pero kung hindi mo naman gusto yan, skip mo na lang yan. Eto pa, pansit. Alam nyo, ako no, eto yung ginagawa ko ngayon na nagbabudget ako. Ngayon ko na-realize na, siyempre, nung pumutok yung problema sa ganyang sakit, hindi naman ako nagulat kasi ang ginagawa talaga natin, ngayon ko na-realize yung importansya pala nung aking ginagawa na nag-stock ako ng food sa pagkain, ng food sa ref. Kasi nga,
magagamit ko pala talaga siya sa ganitong sitwasyon, 'di ba? So, importante na mas maganda siguro guys na i-adapt nyo rin yung mga ganitong alam niyo yung i-adapt nyo kasi makakabuti din naman sa atin, 'di ba? So eto, mga pansit, eto yung talaga yung mga dapat nating kasi mura yung pansit 'di ba? Kahit hindi mo nalagyan ng panghisayan, okay lang, makakain mo na yan. Makaka-survive na yung family mo diyan. Meron ka lang toyo, pwede na yan, 'di ba? So ano pa ba? So yan, itlog. Siyempre, yung itlog, kailangan natin ng itlog. 'Di ba? Magkano lang yung itlog? Meron pang ang itlog na crack na nakabalot na 2 piraso na egg yolk. 5 pesos lang. Pero hindi ko ina-advise yun. Pero kung kayo gusto nyo mga ganon, may mga ganon din tinira mga itlog. So next naman, etong mga noodles. Hindi kami mahilig talaga sa noodles. Mahilig ako sa noodles, pero hindi ako nagsastock ng noodles, diba? Sabi ko nga sa inyo. Pero mas maganda na meron din tayong on hand ng mga noodles kasi makakatulong din na sa atin yan para makasurvive tayo, 'di ba? Ay, yung mga mahilig sa kape dyan, pwede kayong uminom kape. Eto, asukal, alam ko mga Pinoy mahilig tayo sa asukal. Kaya importante na meron tayong asukal. 'Di ba? So, ayan. Oil din, importante na meron tayong oil kasi syempre, mahilig tayo sa mga gisa-gisa. Importante na merong oil. Marami ng mga alternative na oil na mas mura pa dyan sa merkado. Merong mga 60 pesos per kilo lang. 'Di ba? So, mas mura yun. So, mas better na bumili ka ng ganon. Ito naman, optional lang to. Kasi, alam ko marami sa inyo na hindi rin gusto yung naka-freeze na bread. So, ito, hindi pa to naka-freeze kasi bago ko pa lang siya nabili. Pero importante na mag-stock tayo ng tinapay kasi mahilig tayo sa tinapay, 'di ba? Kung gusto nating mag-stock ng tinapay na hindi tayo bili ng bili, mas maganda na ilagay sa freezer. Honestly, guys, walang pinagkaiba yung bread na nilagay sa freezer. Importante lang na naka-thawed siya talagang mabuti. Alam mo yung hindi na siya frozen, magkaparehas lang talaga yung lasa, walang pinag-iba. Kasi ma-preserve kasi niya yung hindi mag-mold yung ninyo, bread. Tried and tested ko na siya. So, depende yan, case to case basis. Kung hindi nyo kayang mag-freeze ng bread, okay lang. Pero, isa yan sa ina-advise ko kasi ginagawa ko talaga yan. And last tip, pero hindi ito last talaga. Marami pang mga dapat nating ihanda kapag mga ganitong sitwasyon. Pero ito lang yung mga basic na pwede nyong kahit nagbabudget kayo, importante na meron kayong ganito sa bahay kahit pa konti-konti lang. So kagaya nito, meron tayong munggo. Ito talaga forever ko tong, kahit magsawa kayong makinig sa akin guys, pero forever kong ina-advise talaga na merong munggo. Actually, dadagdagan ko pa tong munggo. Konti lang yung binili ko. Pero, Ito yung munggo na niluto ko nung na napakuluan na to. So, yun yung itsura niya. 1/4 kilo lang to ha. So, ang ginagawa ko dito, kasi hindi ko siya kaagad naluto, after ko siyang kasi wala nga akong gulay na mailagay. So, bumili pa ako. So, ang ginawa ko, kinover ko lang siya, nilagay ko sa refrigerator. 3 days ito sa refrigerator guys. Pero, walang problema. Hindi yan masisira. Kung ayaw mo namang lutuin siya kaagad, pwede din namang mag-stock ka lang ng mga ganitong mag-stock ka lang ng munggo para at least ito kasi murang-mura na itong munggo tapos madami-dami ka na makakain, 'di ba? So survival food pa rin ito, guys. Talagang masasabi kong sobrang pang survival talaga ito sa ganitong sitwasyon. Okay? So ngayon lulutuin ko naman na ito. So, pag after nyo itong maluto, nakikita nyo naman lagi ito sa akin talaga, yung munggo. Kasi forever talaga yan namin kinakain. Ito pa pala, hindi ko pa pala napapakita sa inyo. Ito yung mga pagkain natin na nakastock sa ref. Hindi kailangan ganito yung itsura ng ref ninyo, okay? Ang ipapakita ko lang sa inyo, siyempre nakikita nyo na ito lagi. Yung mga ganito, kailangan nakahati-hati na siya para at least alam nyo kung hanggang saan lang yung ulam ninyo, 'di ba? Kasi syempre, bumili ka ng manok, hindi mo naman alam kung kailan parang magigess-guess ka lang na kung hanggang saan lang yung ulam mo aabot, 'di ba? So, importante na nakahati-hati na siya
Para at least, alam mo kung ilang kainan ba, kasya yung manok mo, kung kasya ba talaga siya ng 2 weeks, grabe yung pawis ko ang init dito. 'Di ba? Kahit sa isda, ganyan din yung ginagawa natin. So, ayun. Alam ko sa iba, alam nyo na yan kasi lagi nyo nakikita yan sa vlog. Pero, gusto kong isama-sama lahat sa isang vlog yung mga ways ko na ginagawa na maganda pala yung naidulot sa ganitong sitwasyon na hindi ako nagulat kasi ginagawa ko na siya every month ginagawa ko siya kaya hindi na siya nakakagulat yung mag-imbak ng pagkain sa ref kasi sa ganitong sitwasyon kasi nga nung pumutok yung balita na ganyan na merong nagpa-panic buying yung mga tao. So, habang nagpa-panic buying sila, so, chill lang ako dito sa bahay kasi hindi ko kailangan makipagsabayan sa kanila kasi may nakastack ako ng pagkain sa ref, diba? So, nung medyo naglaylo na, medyo konti na lang yung tao, hindi na nagpa-panic buying, doon ako nag-stock ng mga pagkain. So, hindi mo kailangan makipagsiksikan kasi diba nagpa-panic buying ka nila sa sakit, ayaw mo magkasakit, ganyan, pero tilag kumpul-kumpulan na kayo doon sa anong tawag dito, nagkumpul-kumpulan na kayo dun sa grocery store, paano mo ba makukuha yung sakit, 'di ba? Kasi iba-iba na yung tao, 'di ba? So, yun. So, sana meron kayong napulot sa mga sinabi ko and please don't forget to subscribe and leave comment down below, guys. Kung ano yung mga tips ninyo about dito sa sitwasyon na ito, kung ano yung mga recipe na pwede nyo ma-share kasi alam ko may nagbabasa talaga ng mga comments. Maaari makatulong din sa kanila, di ba? So, ayun. So, I hope you guys enjoy and see you in my next video, guys. Paalam!